So, yung mga gagamitin nating designs, kinuha ko lang siya sa Google. So, open tayo ng Google. Tapos, type lang natin, since construction or engineering theme yun, sa type ko lang dito, construction tape, tapos image. Tapos, maghanap lang kayo ng gusto yung design. Ang ginamit ko ito. So, I copied this. Kinopy ko lang siya, copy image. Tapos, nag-open ako ng Microsoft Publisher. Tapos, ang size ng pagpiprintan ko is A4. So, A4 ang pinili ko dito. Yung sticker na gagamitin natin. Then, create. Tapos, copy-paste lang natin yung design na napili natin. At para hindi tayo maaksaya sa papel, ang ginawa ko dito is yung gilid-gilid na may puti dito, spaces dito, is kinwrap ko siya. So, double-click mo lang yan, then crop. Tapos, crop natin hanggang dun sa may image. Kasi sayang yung space. So, ang ginawa ko dyan is, yung size nito is 32 inches. So, 1 by 0.7 and 7.98 naman yung haba. So, ang gagawin natin ngayon is, gagawin natin siyang 2 inches yung height. So, mag-adjust lang tayo dito. Yun. There you have it. Tapos, extend lang natin to hanggang dito sa dulo. So, yun na yun. At nakagawa nga ako ng, eto na yon yung nagawa ko. I have 1, 2, 3, 4 sa 4 na piraso ng construction tape sa isang A4 ng aking ng sticker paper. Tapos, aside from that, gumawa din ako ng pangalan. So, dito lang din sa publisher. So, ang ginamit ko dito is yung nag-insert lang ako ng word art. So, word art. Tapos, pumili ako ng design dito. Tapos, pumili ako kung anong font ang gagamitin ko. Tapos, yun, nag-print lang ako sa hard paper. Hard paper ang ginamit ko. Hindi na sticker ang ginamit ko kasi I can also use that again sa ibang theme party kasi at least matatanggal ko yung pangalan. Malay nyo, may ibang sumunod na magbo-birthday with the same theme, diba? So, at least ito tape lang yung pang-stick ko dito para at least maalis ka agad and I can easily put another name on it. Tapos, aside from that, syempre meron na rin ako ditong cupcake topper na circular. Ipiprint ko lang din ito. Ito, kinuha ko lang din siya sa Google. Saglit lang naman eh. Tapos, syempre, pag may mga spaces dito, crop lang natin. Pero ito, ginawa ko siya. So, kumuha ko ng image sa Google din na transparent. Same with number 2 transparent. Tapos, pinatong ko siya dun sa dump truck. Tapos, nilagyan ko lang siya ng happy birthday, then the name of my son. Tapos, i-print ko lang ito. Ito ang gagawin kong cake topper sa candy cake na gagawin ko for my son's birthday. So, aside from that, meron pa akong ginawa dito. Ipapakita ko sa inyo. At ito yung gagawin kong banner, banner na happy birthday. So, etong design na ito, kinuha ko lang din siya sa internet. Parang ito. So, humanap ako dito. Ito yung kinuha ko. Kung papansin nyo, nakahiga siya, di ba? Horizontal siya. So, ang ginawa ko, copy-paste ko yan. Copy-paste. So, dito na lang natin siya gawin sa dati. So, yun, copy-paste, nakahiga, 'di ba? So, crop ko lang yung baba kasi may nakalagay diyan, nakasulat diyan. Tapos, para maging tayo siya, so may green dito na dot. Itong green na ito. Ikutin lang natin siya. 'Yon, umikot na hanggang sa umayos na nakatayo. So, yun na yung ginawa ko. Tapos, kung anong size ng gusto kong party banner, yun ang ginawa ko. So, in my case, ang ginawa kong party banner is, ang size niya is nasa, yung height is nasa 5, while the
width naman is nasa 4.3. Tapos nilagyan ko na lang siya ng letters depending on the font na gusto nyo. Tapos may extra ako, etlo pandagdag design na lang dun sa banner na gagawin natin. Tapos ito, naglagay ako ng parang triangle dito para at least meron akong paggagayahan kung paano ko ika-cut yung mga ibang banners na gagawin natin mamaya. So, that's all for the things na ginawa ko. I-print out ko na lang ito, tapos i-assemble natin isa-isa mamaya. So, I'll see you again next time.